Piley. Ano ginagawa niya? Makeup? Hindi. Hindi. Hindi makeup. Itatanggal ang buhok sa mukha. Black. O pinag-block ang ano. Ang alin ang Ulit ang plastic. gamit dito. Correct, tatanggal lang fan. Eyebrow? Sinulit ang gamit. Sinulit ang ginagamit. Sinulit naman talaga ang ginagamit eh. Sinulit? Hmm. Eh, see? Anong ginagawa niya? Ay, galing. Masakit eh, kasi hindi pagkain. Hindi twisor. Opo. Yes. Ang galing. Fun to me. Ay, nagagamit pala ang sinulit dyan, ano? Galing nga niya siya. Bihasang bihasa. Oo, bawal na lang ako gumagawa. Ako ko ba yung voice ko? Ay, sorry. Okay lang, edit naman. At least maganda naman yung ano, remarks ko. Bihasang bihasa ka na. Meron na akong testimonial. 70 million. Give me 30 million. Ay, isang kamera ko. Give me 50, I'll give you How much, 20. baby? 56. 16,000. Give me 50, 16,000. 60,000. I'll give you 70. I Kaya try to. nalahawa na din si